Hello everyone! Welcome back again dito sa aking channel, ang BMD Portraits. And in this tutorial, papakita ko lalo-lalo na doon sa mga mahilig sa graphite o kaya sa charcoal, ang kagandahan ng paggamit ng toned gray paper. White toned gray kasi ka-tone na niya yung graphite o yung charcoal o yung kahit anong mga black and white medium. So nakakatulong yung toned paper para mas mapaangat natin yung ating drawing, mas maging may volume at maging 3-dimensional. So yung itong ginagamit kong toned paper, ito yung Canson Mi Tientes Grey paper. Maganda siya kasi para ka nang may mid-tone Nakikita nyo ba yung pagka-gray ng paper? Ayan, maganda siya. At ang maganda dito, magagamitan natin ng white charcoal pencil. I really love using white charcoal pencil on my graphite and my charcoal kasi makikita nyo mamaya later on, i-explain ko at papakita ko kung bakit magandang gumamit ng toned paper at ng white charcoal pencil sa iyong mga graphite or charcoal pencil. So this is mainly graphite Ginagamitan ko lang ng itong ginagamit ko ngayon na black pencil na yan, nakikita nyo ba yan? Yan yung Cretacolor Nero oil-based charcoal pencil. So ginagamit ko lang yan sa mga super dark areas. So majority ito mga graphite yung ginagamit ko. Ilalagay ko na lang yung mga grade ng graphite dito sa screen para makita nyo yung ginagamit ko. Pero yung black, hindi siya graphite. That is an oil-based graphite pencil. Ayan. So makikita nyo, ayun, nagbigay na ako ng sample yung paglalagay natin ng white highlights using white charcoal pencil. Ewan ko ba, nai-enjoy akong gumamit ng white charcoal pencil sa aking mga graphite or charcoal drawings at sa toned paper. Uulitin ko, itong ginagamit kong paper is the Canson Mi Tientes Grey toned paper. Pwede rin kayo gumamit nung Strathmore toned gray paper, although that is a little darker sa shade. So ito mas madaling gamitin kasi ang ganda ng tone niya, para mo siyang kinaskasan ng base tone na parang mga H pencils. Yun yung parang tone niya. Very very nice and very light lang, di siya sobrang dark. So dito, ang maganda when using toned paper ay nailalaro-laro mo kasi dito ang pinoproblema mo na lang is yung mga darker shadows at saka yung highlights kasi pinrovide na ni toned gray paper yung iyong mid-tone. Yan yung mid-tone, yung gray, yung grayish na yan na tone ng iyong paper. At ang maganda, makikita nyo, talagang na-happy ako kapag gumagamit ako ng pang-highlight yung white charcoal pencil. So dito dinidevelop ko muna yung aking mga shadows. Importante yan. Dapat yung gagamitin mong pencil is darker doon sa iyong tone ng iyong paper. So dito nakikita ko yung B pencil, yung pinaka lightest na pwede kong gamitin na sa mga medyo hindi naman ganun ka dark na shadow. Tapos gumagamit din ako ng 3B, ng 4B at saka ito 6B ito para sa pinaka dark ko na shadow. Ayan, this is the B pencil. Ayan, so kaskas-bura yung aking ginagawa dito. Nakikita nyo ba na yung tone ng paper parang nagsilbi na siyang mid-tone mo, diba? So ang nilalagay na lang natin is yung darker doon sa tone ng paper. So ayan, maglagay tayo ng mga highlights. Ayan, nakikita nyo ba ito? Pakita ko sa inyo dito sa nose yung aking ginagamit na General's white charcoal pencil. Nakikita nyo ba yung naibigay niyang parang mas 3D yung dating at saka parang may dramatic effect kapag nilalagyan na natin ng white highlights. But importante, bago ka mag white highlights, dapat na-establish mo muna yung mga shadows. So dito medyo naiinip lang akong makita kaya nilagyan ko na ng highlights sa ilong at saka dun sa kabilang eyes o dun sa ibabaw ng eyes Pero dapat dito ma-establish mo muna kasi meron pa rin tayong mga sobrang dark na shadows, may mga a little lighter na shadows. You have to establish your shadows first bago tayo mag-highlights. So para siyang may dramatic effect kasi 'di ba yung lighting kuhang-kuha mo when you use toned paper na medyo mahirap at challenging sa mga white papers. So at least dito nakikita nyo ba yung tone ng paper ay ang laking tulong niya parang napaka-saturated na niya with graphite On a regular white paper hindi ganito kadali establish ang mga shadows Okay? So dito
kung sanay ka sa white paper, medyo challenging ito ng konti, no, this style, kasi medyo iba. Kasi dito, kumbaga may mid-tone ka na. Unlike sa white paper, ilalagay mo pa lahat yon, hindi ba? So dito nakakatulong na yung actually feeling ko nga parang ginagamit ko kasi rin kasi ito sa aking mga commission portraits. Mas madali, feeling ko mas madaling gumawa ng portrait using graphite or charcoal with toned paper or toned gray paper. Specifically itong Canson Mi Tientes Grey paper, kasi tamang-tama yung textures niya. Ang ganda, kumakapit talaga yung iyong graphite. So ayan, tuloy-tuloy lang tayo, no. Hindi ko pa nilalagyan ng white highlights yung majority of the face kasi gusto ko ma-establish muna yung aking mga shadows. Even sa lips, pwede pa rin natin gamitan ng eraser pencil, ano, kasi lalong-lalo na kapag nalagyan na natin ng mga dark shadows at nag-erase tayo, lalabas pa rin naman yung para siyang very nice subtle highlights na pinoprovide noong ating gray toned paper. So ang maganda dito, no, lalo na doon sa teeth, very shadowed yung kanyang teeth eh. So dito yung grayness ng paper, siya na ang nag-serve noon. So mamaya makikita nyo pag nilagyan natin ng white highlights doon sa ngipin, kung paano magiging maganda, 3-dimensional. Ito na, nilalagyan ko na ng white highlights kasi hindi ako makapaghintay, nilalagyan ko na siya. Ayan. So I'm happy doon sa ipoprovide talaga na tone ng ating gray Canson Mi Tientes textured paper. So sa mga matagal nang nag-graphite, I suggest gumamit kayo nito kung hindi pa kayo nakakapag-try ng graphite on a gray toned paper. This is the best paper for me dahil hindi siya kasing dark ng ibang gray toned paper. Tamang-tama lang, parang H na pencil lang yung tone niya. Ayan. So alam ko sa inyo maraming mga gumagamit ng graphite o ng charcoal. This is parang magandang opportunity for you to learn other things. This is I really encourage you to try it, ano. Mas feeling ko mas madadalian kayo kasi ako nadadalian talaga ako. Feeling ko konting shadows lang yung kailangan. Hindi ganoon katagal yung pagle-layer kasi ayan na nga, 'di ba? Meron na tayong tone yung ating paper. So importante na ma-establish mo pa rin yung mga shadows, ano, bago tayo mag-highlights. Makikita nyo the majority of the face na yan, ano, wala pang highlights yan. So nag-a-apply pa rin yung general rule, ano, pagdating sa layering. Light lang. Nakita nyo ba yung hawak ko ng lapis? Nasa dulo lang kasi gusto ko very fine and very light lang yung pag-a-apply ko ng mga shadows, ano. Ayan. So ginagamitan ko rin ng soft makeup brush para mas madaling ma-diffuse yung ating mga graphite. At ang maganda with this Canson Mi Tientes, ano, this is beautifully textured. So merong parang texture siya na kahit i-brush mo, nare-retain pa rin yung texture na nagre-resemble talaga sa human skin tone. Maganda talaga siya. So ito na yung malapit na. Ito na. Basically, ayan, nandito na tayo sa mismong paglalagay natin ng mga highlights. Dahan-dahan, laging matulis ang ating white charcoal. You can use any white charcoal pencil. Madami yan sa online, sa Shopee or sa Lazada, yung mga white charcoal pencils, iba-ibang brands. Itong ginagamit ko is the General's brand na white charcoal pencil. Pero dahan-dahan, tumingin sa reference, pagmasdan mong mabuti kung nasan yung posisyon ng mga highlights. Nakikita nyo ba na may kakaibang angat yung drawing natin, ano, because of the toned paper and the white charcoal. At syempre, yung pagbibuild natin ng mga shadows dapat nakabase pa rin lagi sa ating reference photo. So ayan, ano, talagang nai-enjoy ko siya. Panoorin nyo itong pag-highlights ko at talagang makikita nyo kung paano unti-unting nagiging realistic yung ating drawing because of that parang lighting at dramatic effect na ginagawa nitong ating white pencil. So isingit ko lang, ano, yung ating shoutouts kay Sheila Cruz, shoutout kay Gerald Verde, at shoutout kay Mark Anthony Garcia. So thank you for supporting my channel. So tuloy tayo sa ating tutorial. Nakikita nyo ba, ayun, yung nilalagay ko na ito sa hair, this is the powderized hard charcoal pencil. Hard kasi ayokong masyadong dark kasi graphite yung ginagamit ko, ayaw natin ma-overpower nung charcoal yung graphite.
So, ginagamit ko lang siya parang base lang doon sa mga dark areas sa buhok. Pero papatungan pa natin yan later on ng pencil mismo. So ito na tayo ngayon sa ating final sa face, final highlighting using General's White Charcoal Pencil. So lahat ng mga areas na may highlights na mas lighter doon sa tone ng paper, pinoprovide yan nitong ating white charcoal pencil. So this is really a nice way, a great way to draw using graphite. Kakaiba. Medyo magpa-practice ka nga lang kung hindi ka pa sanay, first time mong magta-try on a toned paper. Pero very worth it naman pag natutunan mo yung ganitong classic style. Mas madali ang portraits in terms of the time na gugugulin mo, and mas maganda, mas three-dimensional. So this is part 1 ng ating tutorial using graphite. So abangan niyo yung part 2. Bye bye. Thank you.